ito na po yung finished product natin. Yung ginawa natin kanina. Pero may kulang pa po to. Pampatigas dito, kukuha ko yung kawayan doon. So maglalagay ako ng kawayan dito. Sarap ng lunch natin, oh. Halika. Puntahan natin si Dara sandali. Bago ka matulog, bago rin ako maglaba, nandiyon nakababad yung mga labahin ko. Kaya ko na kayo, Kati, kain na kayo. Kain na, kain na. Hindi mo, wala na kayo. Wala. Anong kayo? Tara, Bango ng tuyo ah. mauna na kayo, tita. Kati, mauna ko ang plato. Ate, pick up kettle. Kunti lang. Saan ang tuyo? Ba't nandito yung bike ni Bonbon? Nalunod! Ano naglaki dito? Eh! Ba't nilagay dito to? Ba't nilagay dito? Ay! Busy ko na ako, busy na naman. Ay! So, thank you kay Ron sa binigay niya mga Rhode Island. Hindi ko pa sila naabilhan ng pagkain. Kanin lang pinapakain ko. Medyo na-busy ng konti. So, isa sa mga magandang manok ang Rhode Island dahil unang-una nangingitlog ito ng 200 to 300 a year. So diretso sila nangingitlog, no? Kaya lang ang ano lang nila, hindi sila naglililim. Ito, ganda. Tik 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 tik. Ang cute. May sabon pa lang to, guys. Kaya hindi sila masyadong mailap. Tik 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 tik. Tik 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 tik. So, gagawin po natin yung kulungan nila para mailipat na sila. Ito po yung ating daga. Ang cute. Bay, abe, kini yan, kini mo. Ini kakat kini keto, kaya din ako lalam. Pasbol keto, oh. So ito po yung ano natin. Nabili sa TikTok. Katinuki! Kabalans! Oh, vlog mo ko, vlog mo ko. Vlog mo kami natin. Dito ka. Huwag kang magalaw, sipatan mo ako. Yan. Dito ka, assistant kita. Plastic yan eh. Plastic lang. Padali lang yun ito. May ano kayo dyan? Ano? Sama mo si mama mo. Meron kayong ano? Mama! Wala. Yung isang ano, ha? Isang? Hindi, pwede to? Hindi aabot? Sige, hanggang doon. Dapat gini na pa kanyon. Magpurbigay itong progress ko. Sama natin progress mo para masaya. Ang progress ko. Hanggang doon. Dapat diretso lang pa kanyon. Oo, doon. Hindi, makukurigin. Sige, wag na. Ito to. Kumukontra ka eh. Oh.
Ba, dalawa? Ano yung continuous? Together. He. Almost there. Baka sakto yung sarili mo. Sakto. Yes, almost there. Ang problema dito, wala akong ano, pampatigas. Ate po, sobro. Pitinan ka dyan. Hindi, ito naman. Yeah. Wala yung pampasustain niya ito. Hindi sa... Kasi Kenny, ito niya pampasas niya, ako nakita oh. What the? Na? Pwede. Hello. Hello, guys. Galga. Wala may datang portal eh. Tata, ito yung kini. Yung kini yung mga bikanduto tsaka may pakuwan. Wabi. Ako yan, sana may itong pampasas. Hello. Mama, gayo. Almost there. Kasi meron sa plate. O, ito na lang. Kasi kailangan dito may ano eh. Ano? Yeah. Si tituin mo mo. O, sentro mo darling. Sentro mo sa akin. Tinitira mo yung ano eh. Ah, hello. Hello, guys. Ba't may galgal lagi? Guys. Galgal ka ng galgal. Gumagawa po tayo ng kulungan ng manok. Yan kanya. Okay, tapos yung isang upuan na to doon sa loob. Hello, it's me. Hi. Hi. Ano sinablog niya? Kaming vlog mo, yan. Sentro mo. Galgal. Gay ka. Galgal ka. Bakya ka. Sentro mo. Oh, hindi rin ako. Bakya. Mama. Cheska, kuha ka damit mo. Palitan mo damit mo na. Upo ka, wiwi. Ha? Go. Mama. Mama, you do ko bye.
Ito na po yung finished product natin. Yung ginawa natin kanina. Pero may kulang pa po to. Pampatigas dito kukuha ko. Yung kawayan doon. So maglalagay ako ng kawayan dito. Yan. So ito na po sila. Masayang masaya na. Nama! Masayang masaya na yung manok natin. Lumaki na po ang kanilang house. Yan. Kumakain ng damo. Mamangal ang damo, oh. Mamangal ng dikot. Bigyan ko nga ng ano. Kuha nga ako ng ano. Malunggay. Natin malunggay kakainin nila. Kumakain sila ng damo-damo. Oh. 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 Ano? Kamamangalan. Kumakain pa sila ng dahon ng malunggay. Na, pusak! Mamangalang malunggay. Mamangalang malunggay. Alwala rin manok ka rin eh. Oh, kumakain ng malunggay. Oh. Babalik ako. Gagawin ko pa yung ano. Ito, patapos na po ang ating kulungan. Oh. Ito po si Apong Asak, ang nagpa-final. Oh. Gumagawa din ah. Gumagawa din pala, marunong gumawa. Ang ganda po ng kulungan nila, oh. Safety na. Safety. Tuwan-tuwa sila po sa ako. Nahihirapan po siya po nga sa kata. Okay na yan po sa. Okay na tayo niya. Okay na. Hindi, isa pa dito. Isa na lang. Oh, isa na lang. Hindi, isa pa. Last na lang. Mahirap po siya po kasa, kaya binigay ko sa ito. Kaya may na, kaya man yan eh, kaya binigay ko sa yung panghuli. Pero okay na, maganda-ganda na, oh. Oh. Ayos, okay. Very good. Tapos na po ang ating chicken cage. Hello, English. Haro, tulog na si Mother Dear, oh. Tulog na. Oh. Natutulog, oh. Oh. Pusa, pakilala mo na yan. Ampoy ni. Ampoy ni. Ampoy ni. Oh. Yung tira-tira niyo ng kanin niya na pusak, tapos mo lang dito. Oh, di ba?
Ganda po ng kulungan natin, oh. Tuwan-tuwa na sila. Pusak, nasaan yung surgama nyo? Oh, kailangan ke. Baka madakurak natin yung nakausle. Masusugat tong bitis natin. Naman ako dun eh. Tatanggalin ko yung nakausle. Baka masusugat siya pong asa. Dito ako to. Ma! Hi, my dear! Oh, ito tatanggalin natin. Kita ba? Doon ka banda. Ikaw hindi ka kita. O dito na lang, kita ako. Nakatago ka. Pinabili ka kaya? Ah? Pinabili siya? Alala mo may pag-arsita? Ah, uy, mala. Kanina yan siguro. Ah, dahil may chocolate ka na. Okay. Ah, di mo pinasinilasin. Tuwan-tuwa sila, oh. May mini farm. Mini farm. Pag ng itlog, may libre ng itlog. Oo na, itlog. Uy, Ana, gusto na ni Cheska, ano? Tinolang manok. Ang liit na. Baka daw ang gusto. Oo, pa daw. Mamamatay yung manok. May pagtinola ka na yun, oh. Oo. Ano ba eh? Kininakola ko. Yak mo. Kumakain yung manok. Video mo yung manok. Ito. Tapos, ang kaso. Vlog mo. Ha? Vlog mo yung screen eh. Pinablog naman eh. Wadok. Oh. Ikaw, kaka ha? Pag pinutol mo manok ng manok, yung paa niya, todas na. Gusto mo, tinolang paa ng manok. Ikaw talaga, ikaw talaga. Mamatay yung manok ko, walang paa. Sakto-sakto, kumpleto ka na. Oh. Pag may papaya, may manok. May tinola. Oo. Ayun na. Gumaganyan laki ito, Nana. Parang ostrich. Hindi na. Ako tiga-alaga, sila tiga-kain yan. Tiga-kain. Pag wala na makain na akong papakain, akong kakainin pala. Okay. Anong masarap na merienda? Ano, tanghalian na pala, no? Tuwan-tuwa sila, oh. Nahitel, may kaswelo lang, oh. Kita ko na pinitita. Ano? Pwede na mo kanila eh. Gutom lang, oh. Ano ba? Wala pa ba luto? Ano? Kasal pa yan. Diyos ko po, napagod ako sa kakagawa ng kulungan ng manok. Yan yung bango sa... Sabi ko nga manini, oh. Tayo. Ayun, tignan mo nga. Ano ba yan? Out of this world. Ba? Ano yan? First class na ano? Parang kakain sa steakhouse. Wow. Makakagutom. Patayo ka restaurant, steakhouse. Steakhouse. Ikaw, apo sa ano tinitira mo? Wala kang galaw. Bangos, mas gusto ko yun. Oh, siyempre, mas masarap yun. Pero gutom ako, ito na. Hungry na, hungry. Ito po, nauna na si Madir. Kumakain na. Ito ang pambansang inumin. Coke. Bikini Man. Sino? Sino yung tumating?
May tao? Ba, si Dara na. Hi Dara! Kain na. Oh. Kain na po. Tignan mo yung mga manok ko, Kati. Napagod ako? Nasaan? Ay ano, gumawa akong kulungan nila. Oh. Sarap ng lunch natin, oh. Halika. Puntahan natin si Dara sandali. Bago ka matulog, bago rin ako maglaba, nandiyon nakababad yung mga labahin ko. Kaya ko na kayo, Kati, kain na kayo. Kain na, kain na. Hindi mo, wala na kayo. Wala. Anong kayo? Tara, Bangunan kayo ah. mauna na kayo, tita. Kati, mauna ko ang plato. Ate, pick up, Ethel. Kunti lang. Saan lang tuyo? Bangunan tuyo. Prito ako ng tuyo. Ayan. Ano pang kailangan ko, tita? Wow! Ang sarap naman ng ulap. Sa amin, inihaw na liampo eh. Pero mas gusto ko to, mas bet ko. Ah, buti pumunta kayo. Wala kami. Na, ano rin, konti rin kami. Yung saan ba to? Ate ko nga. Ano yan? Tuyo? Masarap yan. Babal sa'yo yung tuyo, darling. Huwag ka magtuyo. Mamamaga ka. Ano ba rin? Ayos ka na. Mapapalaban na naman ito. Ang sarap ah. May ano na to? Templa? Ah, May kalamansi na no, tita? Sakto? yung ano, nilagyan ko na ng kalamansi yung noodles. Kaya pala. Pero hindi ko pa nilagay yung gulay. Tinatanong ni Apple yung ano mo, yung alaman, bibigyan mo daw siya? Oo. O yun. Yung hindi mo kaya kalagaan, Kati, bigay kunin ni Apple no, para hindi ka mahirapan. Pagalis na lang ni Marimar. Ni tita. May ano pa yan eh, may separation anxiety sa mga ano yun. Alaman eh. Oo nga, pag mo na lang na para masaya ka. Kasi kung tinanggal natin, naayos ka, para ba nakakalungkot, di ba? Tama nga naman pagkado. Siya pala excited eh. Ngayon gumamela, nabuhay. Continuous ang bulaklak. Dami ng bulaklak nang binigay ko sa kanya. Hindi ba yung nakatanim sa ilalim ng aircon? Ano ba yan? Nawawala. Hindi lang bangus na lang niya. Ngalan ko lang, gumawa ng kulungan ng manok eh. Ano ito? Apple. Dapat? Ay, si Elaine. Eden. Eden, halika na, kain ka na, darling. Halika. Ano? Kasugat ng pa. Nabos na mga anak ka. Sasak mo na. Kain na, darling. Ayaw. Ati ko sukat. Nasugat siya. Saan? Sana. Ano nga, bakit? Naku, nalagyan mo na ng peklat yung loads mo. Kaya, Nakuha sa ano, sa screen. Sumabit. sarap. Ay, daliya mo pala, oh. Tapos Kararating lang din namin. Galing kami nagbayad ng kuryente, ng tubig. Arif ba? Maraming tao sa telco? Saan nagbabayad tita? Ay, 11.
Very good. Huwag kang pumila. Oo, wag ka na pimila. O kaya dun sa pound shop. Ano bebe? Puli ko ko. Napsak niya kami yung coke niya. Baka ka mga... Pinacheck ko na rin yung kay Marie Chris. Naka-registered na doon. Nandun sila na. Oo. Okay Tapos na. nagbayad na ako ng 2 Amilyar. taon. Amilyar. Advance ka? Pwede raw. Sabi ko, 5 taon. Hindi ho pwede hanggang lang. 2 taon. Puli Kasi ko ko. ako nasa abroad yung may-ari nito. Ako lang nagbabayad eh. Iwan mo lang yung resibo. Pagka nagbayad kami na lang magbayad. Kung busy si Kati. Kay Kati, pwede rin. Lang. Saka kami, bigyan mo na rin. Resibo lang naman po yung titignan nila. Kasi yun yung natutunan namin ni Kuya. Tayo. Kailan kami galing nung isang araw, no? Binayaran natin, no? Pag resibo lang, Pwede. dadalhin mo pa sa assessor. O diretso ka na sana. Sir. Pwede na diretso. Ming! Sarap nito, tita. Lukaan lang. Mew! Gusto ko kasi pag nagluto ako ng pancit mo lang ng celery. Yung nalalasahan ko ba? Ming! Sarap. Celery. Masarap ang ganyan. Kasi dito yun, no? Gusto ko. Diba? Talantakin ko na to, tita. Pagkakakira niya ngayon, ha? Oh, Talantakin ko na. Kati, oh. lime. Madala. Pinamiss ko eh. Ito. Ito. Uy, uy! Pagluto ka pa tayo. Uy! Wala na. Ito kayo. Wala na. Limo ita, kayo mo! Ano? Oh, Ah, puta kayo may ginter. Ano ka na, darling? Dahil sila, dinagdagan sa bangus. Saka kanin ako. Siguro ako, busog pa. Kala kakain na. Yung merienda. hindi namin alam. Bigla. Hindi namin alam na pupunta kayo. Biglaan sa tutuloy. Ming! Biglaan nga din kami umalis. Wala sa plano. Sabi ko, bibili lang ako ng asin. Ming! Oh, sige. Kaya na tayo ng kung anong bayaran dyan para minsan na ng lakad. Tama. So, okay na, no? Uy, Ming! Andyan ka na lang? Alam mo naman si Maymay, hanggat hindi satisfied yan, Ayaw parang ko ang na. tawag. Ano? Ayaw ko na. Bili mo niya kinopsyaw na. Tapon kami lang mamaya. Daan niyo pa nga. Ming! Ano kaya dun tapon mo doon sa dilaw na ano? Diyan. Oo, dyan. Ang dami kasi pumasok na mga house and lot na binibenta, mga subdivision dito. Dito sa Mandana, kung madadaanan nyo, may bago dyan. Sa Dolores. Sa Santa Rosario. Kaya nadidelay yung sa atin. Ito, mga ka, oh. Can you open? Wow, yan o. Karami. Nagda-diet pa. Oo. Nagdadayo. Healer tuyo. Ang sarap ng tuyo katin ah. Ming! Alam mo, meron pa sa kabila. Tawagan mo si may tawag ka ba yan? Na? Nung nagpatimbala? Wala. Ay, ito na yun. Mama! Mama, May lumawak pa natin ito yung balay na. Kaya ano yung susuwa niyo? Kaya, mga tuyo. Kawin! Ano daw, sinasabi niya? Ano? Green juice. Diyos? Pating kayo green juice? Green juice? Wala ko ng juice. Ay, what? Root beer. Root beer ba yun? White muming yan. Masarap yan. Oo. Kaya matamis. Matamis. Binuksan ko kahapon. Uminom ako. Wala, sa mga tiyan ko. Sabi ko, hindi na sanay talaga yung... Sa mga acid. Sa mga ganun, may acid. Kasi sa umaga, mostly, Bigla mo pa kami. Ikaw talaga. Tinatago mo. Wala ako na ano. Kikikik. Ming! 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 Ming!
Kailan ka lang na-inject? Di ka pa natatawag sa pusa. So delicious. Nahawakan na naman ang pusa. Na-inject siya yan. Naano siya ng pusa. Nagalamos. Ay, mo na pala. May itong chest eh. Itapi. At yung mama, naor niya? Chorin. Tayo ka ng tindahan, pero tindahan na ipinkin. Kami tayo tindahan yan? Tayo ka ng kanina. Ruki ka rin matak tindahan namin. Busy siya po na. Hindi ako hinahanap. Pero pag hindi busy, nahanap ako. Dito no, nandito na kami. Alam niya? Kinalkal na ng mga ano. Kinalkal na. Pinag-iwalay na. Yak mangal ka sa kung kasalukuyan, no? Yung pata mo ha. So, nagikalkal na rin to eh. Marami daw eh. Meron pati sandal. Kaya lang, hindi pa ako nakapagkalkal ng marami. Sobrang dami ka na. Ano ito? Nakasako. Binigay ni Dara. Mga ano bang gamit? Marilip. Kinukuha ko yung order ng mga kapal. Buba. Ang dami. Dinala ko yung kulong-kulong eh. Ming. Sila, Tita Marisa yun. Nagkanda ano? Ugaga ba yun? Iniwan yung trabaho ah. Nagkalkal din. Iniwan ko na sila. Eh basta inano ko na lang, isinupot ko na lang ng isinupot. Eh kasi maiiwan ko sayang Oh, lang na. ilang araw na tita yun? Magmula kinuha ko, ilang araw na? 2 days? 2 days? Gusto pala nila, meron pa ako doon. Sige. Alam mo hanggang ngayon, nakakalkal ka, hindi pa tapos. Sobrang dami. Natin, para tumagal. May kambing ako, may kambing. Nasaan yung kambing ko? Ay, hindi pa. Nasa labas na. Ayun oh. Sinugan na ni Paring Bong siguro yung mga kambing. Hindi kinakain ng kambing. Ay, hindi kakainin niya. Lalaki pa yung kate. Oh. Kuha mo na kaya si Elaine ngayon. Lalaki pa yan. Oo maliit pa lang to. Maliit pa lang. Ayun, namumulaklak oh. Oh, Hindi, maliit pa lang to. maliit pa yan. Baby pa yan, Kati. Bigyan mo si Kati. Yung dalawa yung magkasama. Yan. Yung hindi, isang tampok na lang. Oh, bigay mo kay Kati yan. Maliit, baby pa yan. Tapos kunin mo yung isa dito, tikman natin. Yung dalawa bigay mo kay Kati. Galing Thailand. Pero matamis yan. Nung 2 years old si Bonbon, pinagtabi ko yung mangga tsaka ang mukha niya. Malaki pa yung mangga. Oh, Pinakita ko kay baby Kuya pa Jin. yan. Bigay mo kay Kati yan. Tuwan-tuwa si Elaine yan. Ay, matamis yan. Kaya kung tinanim yung Kati, pinangre-regalo ko sa mga kaibigan. Hindi siya for Kaya hindi siya kaibigan, pinsan. kay pinsan siya. Kasi kakaiba eh. Pag lumaki talaga yan, malaki talaga. Maliit pa lang yan. Balatan mo yung isa. Tikman natin. Wala sinabi to Kati, ta? Baka 6 yan, isa lang yung sa'yo. Magmanibalang malala. Magmanibalang na pala? Ano ibig sabihin? Magmanibalang. Yung parang naiinog na ng konti. Okay. Unang bunga kasi yan eh, no? Crunchy.